good morning po sana pero hapon na eh. Ah, so actually po, nakakatawa kasi ah, nakagawa na ako kanina ng nakagawa na ako kanina ng dalawang videos ko. Pero na-delete ko yung buhay to. Kaya sa totoo lang kanina talagang galit na galit ako. Wala naman akong magawa. Kaya ito na naman, third try. My God. So, welcome po sa aking channel. Wala naman po akong interesting na content dito sa video ko. So, yung mga na-delete ko kanina, ah, tour lang din. Parang pumasyal ako dito. So, ulitin ko na lang ulit. So, start tayo dito. So, may nag-advise po kasi sa akin na gumawa ko ng video na parang introduce ko yung sarili ko. Pero nakakaya naman kung sabihin full information about sa akin. Siguro yung trabaho ko na lang. So, napapansin niyo po, most sa mga video ko, sinushoot ko dito sa school. School po itong kinaroroonan ko ngayon. Yan. Itong building na nasa likod ko, yan. Yung old building yan, yun po yung Gabaldon. Spanish type building since 1917 AD. So, matanda na po yan. So, medyo malawak po tong area na to. Bala yung trabaho ko po kasi dito, parang security guards. Pero minsan, tumutulong-tulong din ako sa mga utility works kasi lalo ngayon na wala namang pasok. Hindi naman occupied lahat ng oras ng trabaho bilang security guard yung the whole day. Kaya minsan tumutulong-tulong na rin ako dito. Kaya kagaya nung ginawa ko nung nagpintura ko, sideline ko na rin po yun kasi kung may pinapagawa yung mga teacher sa akin, nagbibigay din po sila ng pampagood vibes. Kaya nagdag income na rin po. So, eto naman yung nasa likuran ko, yung mga puno na yan. Puno po yan ng mga akasya. So, more than 100 years po yan. Kaya ganyan kalalaki. Medyo maliit lang kasi sa video kasi hindi ko masyadong ma-zoom out. So, ayan, tutor ko lang muna po kayo dito, kagaya ng kanina. Sa katunayan po niyan is, parang sumuko na ako dito sa pag-vlog. Parang gusto ko lang mag-quit kasi mahirap. Hindi siya ganun kadali na inakala ko nung una. Kaya saludo po ako sa mga vlogger na kagaya ko na ordinaryong tao lang pero nagkaroon ng mga libu-libong subscriber tsaka very successful sa mga karir nila. Hindi po biro mag-vlog, promise. Hindi siya ganun kadali tulad ng inaakala natin. So mamaya dadaan tayo dyan sa gulayan. Yung pinagtamnan ko ng mga gulay nun sa isang vlog ko. Meron akong konting share sa inyo. Yun yung dahilan kung ba't ako na-motivate ulit na mag-vlog ulit. So, daan lang po tayo dito. Pasyal lang konti. Tsaka robing na rin to. Kasi mag-alas 5 na lang hapon. Kailangan natin i-check itong area natin. Para masiguradong safe and secured. Yan. Medyo malawak po kasi ito. Kaya, yun po yung inuupot-upukan natin. Dito naman sa kabila, baya sa banda dito, college na yan. College campus na yan. Kabutihan lang kasi minsan dito sa probinsya, hindi po ganun kahirap i-execute yung security protocol, lalong-lalo na ngayon na walang pasok yung mga bata. Kaya medyo relax-relax lang yung trabaho. Kaya nagba-vlog-vlog na din ako. So dito, ito na yung last line ng classroom yung pinaka-last na part ng mga classroom. Kasi medyo malawak po din po kasi ito. Kung tatansyahin ko, siguro mga 1 hectare din to. Dadaan po tayo dito sa pinagtamnan ko ng gulay nun. Meron akong konting share sa inyo. Something na dramatic. Pero ano siya, motivational siya.
Yun po yung dahilan kung ba't ko na parang naisipan kong ituloy itong pag-vlog ko. Yung nangyari sa akin kaninang umaga. So, nandito na po tayo sa gulayan. Ayan. Ayusan lang natin ang camera natin. Pakita ko lang po sa inyo yung kalunos-lunos na sinapit ng mga tanim ko. Ayan. So, natatandaan nyo po, dito ako nagtanim. Nagtanim po ako ng sitaw, tsaka mga talong, tsaka mga kamote. Dito sa mga talong, okay naman siya. Nagre-recover na sila. Sa mga kamote naman, wala nang problema, buhay na yan. Dun sa mga okra, okay din kahit paano. Maraming tumubo. Kaso hindi pa masyadong makita dun sa camera kasi masyado silang maliliit. Ang naging problema ko, itong sitaw. Actually po, nung una, 2 piraso lang yung tumubo out of 40 pieces na buto ng sitaw na tinanim ko. So, 4 days ago, ni-replace ko ulit siya. Tinamnan ko ulit siya. Pero, wala ulit tumubo. Iisang piraso lang yung nandyan sa banda dyan. So, kaninang umaga, tinamnan ko ulit kasi sayang, nasasayangan naman ako dito sa prepare kong pagtatamnan kung hayaan ko na lang. Pero hindi ko po siya kinuha ng video kasi sa totoo lang, naisipan ko na pong mag-quit kasi talagang mahirap yung pag-vlog. Kaya hindi ko na po talaga siya kinuha ng video. Pero habang nagtatanim ako kanina, sandali lang, kulang ako. Habang kwentuhan to eh. I-share ko lang po. Kagaya na nasabi ko po kanina, supposed to be, hindi na po ako mag-vlog kasi nagkakapag-decide na ako na titigil na ako. Pero kaninang umaga, nung pumunta ako dito para magtanim ulit for the 3rd time, parang napaisip ako habang nagtatanim ako na yung pagtatanim pala, pwede natin siyang i-adapt and i-apply sa buhay natin. Lalong-lalo na dun sa mga goals natin sa buhay. Na sometimes it requires a lot of patience para makuha natin yung mga bagay na gusto natin. And it doesn't mean na hindi natin nakuha yung bagay na gusto natin for the first time and the second time attempt natin, yun na po yung natatapos. Kaya yun po yung naging motivation ko ulit para magpatuloy ulit na mag-vlog. Parang nabuhayan ako ng loob at naisipan ko na ipagpatuloy pa rin to kasi kung susuko ako, para ko na rin pong sinuko yung mga pangarap ko sa sarili ko, lalong-lalo na sa pamilya ko. Kaya gusto ko rin po sanang mag-address ng message sa mga kapwa ko small YouTuber at para din po sa mga taong kagaya kong nangangarap din. Kung ano man po sana yung nasimulan natin, sana ituloy lang po natin. And set aside po muna natin yung mga expectations natin. Ang gawin lang po natin, i-enjoy natin kung ano man yung mga ginagawa natin. Kasi yung pinaka-importante po sa lahat is ginagawa natin yung abot ng ating makakaya para abutin yung mga pangarap natin sa buhay. At in the end, kung maging failure man ulit tayo, alam po natin, sarili natin na wala tayong dapat pagsisihan. Kasi alam natin na we did our best. So, sana rin yung mga failures natin sa buhay, maging motivation rin po sana sa atin yun. Minsan, our failures in life makes us a stronger and better person. Kaya sana po, sa mga kapwa ko po nangangarap dyan, lalong-lalo ng mga kapwa ko small YouTuber, tuloy po lang natin yung nagsimulan natin. Mas maganda po yung maging failure tayo kahit ilang beses, kesa naman po napakarami nating ambitions sa buhay pero wala naman po tayong ginagawa. Sana kahit pa paano nakapag-share ako ng konting motivation, nakapag-decision na po ako na itutuloy ko to, whether ma-achieve ko o hindi yung monetization ng channel. Basta i-enjoy ko lang yung ginagawa ko and set aside yung expectation para in the end, hindi natin mararamdaman yung frustration tsaka disappointment natin. So yun lang po. Pero bago ko mag-end, gusto ko munang mag-promote. Gusto ko lang po sana i-promote lahat ng channel namin ng mga kapwa ko Filipino vlogger. Sana po supportan nyo kami pare-pareho dahil napakalaking bagay po na kahit pa paano madagdagan yung mga subscriber namin. Lalong-lalo na po sa amin na unmonetized pa yung mga channel.
So, gano'n na lang po. Maraming salamat. So, good evening na. So, Manong Ilocano, signing.